Ayan, apat pusok. Pagpalang araw guys, so andito tayo ngayon sa may part ng Camarines Sur, sa port mismo. And then makikita nyo guys, nandito yung mga bangkang maliliit. Ayan, may kinakarga sila ng mga seaweeds. So kita nyo ito, ito yung mga bangka kung saan papunta ito ng isla. So kita nyo yan, may mga box dyan guys. So yun ang sasakyan natin, yun ang pangarga ko. So samahan nyo ko sa ating Camarines Adventure kung saan pupunta tayo ng isla, na kukuha tayo ng mga lobster doon guys, mga tayo, mga lobster na red lobster, black sleeper at saka etc. So let's go, samahan nyo ko guys sa ating munting tutorial ng biyahe. So ngayon nandito tayo sa loob ng bangka guys, may kita nyo, natatravel na tayo, may mga konti, lalabas na tayo dito sa isla na to. So itong isla na to guys is almost mga 2 oras may kitang biyahe. So samahan nyo ko sa munting pasilip kung paano natin gagawin at paano natin i-gather yung lobster at paano natin i-shipment at paano yung packaging. So tara, let's go. Samahan nyo ko guys at makita natin kung ano yung dapat natin gawin. Basic pointers lang guys para makuha nyo kung paano ang ating travel, kung ano yung mga idea o ano may tutulong sa ating buhay. Let's go. Okay guys, so almost done na tayo, malapit na tayo makarating sa ating paroroonan. May kita nyo yan, yun yung cage namin. So dito kami nag-conture guys sa mga lobster. So mga ilang minutes pa, nandun na tayo sa may barangay ng San Isidro. So samahan nyo ko guys sa kunting pasilip ko. Let's go! Okay, malapit na tayo guys sa barangay San Isidro. So nandito ngayon guys, makita nyo yung box sa paglalagay natin ng lobster. So mamayang konti, dadaon na tayo sa mismong kanilang
tabi. So ayan na guys, nandito na tayo sa mismo sabarang guys ng Isidro. So makita nyo, ang laki ng seawall. So kasi dati kasi binagyo to rito, ngayon nilagyan na nila. So ngayon konti masisilipin natin guys yung mga lobster. So ayan na, kita nyo naman. So complete yan guys, red lobster, brown pitik, black pitik, so, or black sleeper. So mga lobster yan, yan ang ipapak natin. So yan ang dinayo natin dito sa aming lugar upang i-shipment papuntang Maynila. So ito yung aquamarine adventure guys, kung saan ako nag-travel palagi. Pupuntahan ko yung sa amin yung mga area na may mga labas ng mga lobster. So samahan nyo ko lagi sa aking mga tour. Please support my channel, subscribe and then like and share my video guys. So ayan, kita nyo naman almost marami na, sa mga 50 kilos po ang capacity nito. O yung dadalhin natin ngayon yung mismong lobster na kukunin natin dito. Nasa mga almost 45 kilos to 50 kilos guys. Okay? So sige. Mayroon natin guys, background music pa tayo para maganda. Mamayang konti, ang gagawin natin is mag-start na kami mag-packing ng lobster. So lahat ito nakikita nyo ngayon is ipapack natin to guys. Hindi mo natin ma-videohan isa-isa. Mahalaga makita nyo lang yung basic pointers. Okay? So yun na guys, ang ginawa namin na papatulogin na natin lobster. Tapos ipapack na natin. So galing dyan sa kahon, ilalagay natin dun sa tubig na medyo malamig. And then matutulog na siya. Babalutin na natin ng dyaryo para diretso biyahe na pa Maynila. Okay, so ganyan lang yung kasimple kung makikita mo. Parang mahirap siyang tingnan, pero madali lang siya guys pag medyo kabisado mo na. Pag hindi mo naman kabisado, huwag mo na lang pong pilitin. Sapagkat yung isda is mamamatay pag once na dumating na Maynila at hindi po kayo marunong mag-impake. Okay, so makikita nyo ngayon, binabalot talaga namin ng dyaryo yan para safe na safe yung travel niya. Okay, so ito yung mga gumagawa ito yung mga biyasa at mga expert lamang. Dahil pag nagkamali po kayo nito pag ano, pagpack, so mayayari mamatay po yung isda nyo o yung lobster. So hindi makakarating ng Maynila. Para iwas sa lugi, so kailangan magaling po kayo at expert po kayo nito. Okay, para hindi matalo o maubos yung puhunan nyo. Dahil malaki po ang puhunan ng lobster. So makikita nyo ngayon, binabalot namin ito ng dyaryo para safe yung kanyang paglalagyan, na hindi siya malikot, hindi siya ano, hindi siya ma-expose sa carbon dioxide. Ipapak natin, nalagyan natin niya ng oxygen. Okay, so ganyan ang filing guys. So tara, tingnan natin. So ngayon kung magpapak kayo nito, kailangan naka-dyaryo siya, tapos ipa-file nyo ng maayos ganyan, nakapal siya kaliwa kanan, kaliwa kanan. So ganyan lang siya, parang ka lang nagbalot ng balot. Okay, so kailangan nito ng expertise kasi pag hindi mo alam mag ano dito guys, may tendency na lahat yan, no? Hindi makarating naman nila na buhay. So kailangan live yung negosyo mo, kailangan live talaga makakarating. So kung titingnan mo, kailangan ito ng abilidad, kailangan marunong ka nito, alam mo paano siya titirahin, paano ba tutulogin. Dahil ito guys, pag once nakapalo, dapat maganda yung pagkakatulog nito. Okay, dahil nagre-range ito ng almost 16 hours ang kaya niyang tulugin guys ng lobster na walang tubig. Okay, so makikita niyo yung filing. So ganoon lang kasimple guys, left and right, ilalagay mo yung kailang maayos. Tapos kailangan ano siya, ang pinaka tawag niya ng ilalim is kailangan yung malalaki and then maliliit hanggang sa pinakababaw is maliit na. After niyo maglagay ng ma-file mo na yan ng maraming arrange na lobster, so ang gagawin mo dyan, babalutin mo na yan ng tawag niyan yung oxygen, na lalagyan mo na naka-plastic naman yan. Papakita ko sa inyo kung paano siya gagawin. Okay, so ipa-file nyo yan, kabilaan, ayan, ganyan, kita nyo naman. Simpleng tutorial lang ito guys, pero ito yung very delikado sapagkat malaki yung puna na ginugugol nito, mahal ang lobster. Minsan nagre-range po yan ng mga 3,000 to 5,000 pesos per kilo. So very risky, tsaka very delikado. Kaya itong travel ko ito guys, mabilis ang basic pointers lang ito sa mga gustong mag-live, na ang kanyang livelihood is yung ganito ng mga lobster. So at least meron ko yung meron tayong pasilip na makikita kung paano ginagawa yung mga bawat ganito mga strategy. So itong ating YouTube channel guys, hindi naman talaga to for content na pasilip sa mga negosyante na gustong gumaya. So pinapakita natin to para kahit paano may idea kayo kung halimbawa gusto nyo i-personalize yung paggawa ng paghahanap buhay o pag-sideline ng ganito mga lobster. Okay? And then ang gagawin natin ngayon is maglalagay na tayo ng hangin o oxygen mismo doon sa loob ng kanyang tawag yan yung nilagay natin na in-arrange natin ang lobster. So makikita nyo guys, ayan. So ilalagay natin ang oxygen para mabubuhay talaga yung lobster na
binanot natin doon at lumaglong last yung biyahe ng almost 16 to 18 hours. Kaya-kaya niya yan. Basta marunong at expert po kayong mag-packing o mag-repack ng lobster na live. Dahil hindi siya basta biro-biro guys. Medyo mabigat ang kapital. So, yan na yung baksat na pinaglagyan na dinala natin. So, makikita nyo, busy pa talaga sila. So, marami kasi yan guys. Almost 50 kilos pala yung pipikapin ko ngayong araw na to. So, ito yung nag-gather nila. Ngayon, ito yung isi-shipin natin. So, konting pasilip yan guys para makita nyo lang yung idea. Kita nyo lang, nagbabalot pa rin siya hanggang ngayon. Nasa mga almost mga 4 bucks ang lahat. 50 kilos pala ang ibabiyahe namin ngayon na araw na to. And then, expected ko kasi na sa mga 40 lang. Akala ko 40 yung pala. Umabot siya guys na 50 kilos plus mag 60. So, ayan, nakita nyo naman kung paano ko pinapak yung paglalagay ng oxygen sa loob. So, ganun lang siya kasimple. Kailangan merong clearance yung box para may laman pa yung tatawag na oxygen mismo dun sa loob. Kaya niya mag-travel na medyo malayo. Isipin nyo, ang Bicol is almost mga 16 hours po ang biyahe niyan. From isla pa, galing isla, tatravel ka pa dun. So, medyo ano talaga siya guys, medyo risky yung travel. So, lalo na kung halimbawa medyo malayo, kailangan talaga alam mo yung temperatura ng lamig. Alam mo yung tatawag niyan, yung pagbalot, alam mo yung pampatulog kung kailan siya magigising. Kaya baka pag tulog niyan, matulog na yan, pag sa Manila, diretso ano na yan, kawali. Ibig sabihin na patay na siya. So, yung lobster kasi pagpatay na mas mura, almost sa mga 500 lang ang kilo niyan. Pero kung buhay yan, nasa mga 2,000, 3,000 pataas ang presyo. Depende sa laki at depende sa quality ng lobster kung papaano siya i-market. Okay, so at least alam nyo guys yung basic pointers kung papaano siya sa ating mga tutorial o basic lang na mga pamamaraan. Okay, so pagkatapos ito, magbibiyahe na kami. So ayan na guys, makikita nyo naman na palis na kami. Nasa 4 bucks ang ano namin, tawag nyan yung nag-gather na pag-shipment. So diretso na kami ng Manila, palis na kami, diretso na kami ng Port ng Tamban, pabalik ng bayan para doon na namin to i-travel, okay? So, medyo mainit nga lang, pero okay lang yan, at least nakita nyo yung adventure natin kung saan tayo papunta. So, sa bawat sulok ng mundo guys, ito na magiging buhay natin, patravel-travel na lang muna tayo kahit saan punta. Ang mahalaga, makakuha tayo ng idea, mga basic pointers kung paano natin malalaman yung pag-shipment. So, ito fish pen cage natin kung saan natin na kinuha at inipon yung ating mga lobster. So, hanggang dito lang muna yung ang ating gagawin. So, didiretso na tayo minang Tamban. So, kita nyo guys, medyo malaki yan. Walang net siya kasi nga, tawag niyan, lubog yung kanyang net. Nasa ilalim mismo ng tubig. So, diretso sa lupa. Kaya, hindi ka makakita ng net. So, under repair na yan dahil gagawin namin ng semento yung kanyang mga poste. So, medyo malaki nga gasos pero normal na yun dahil yun talaga yung kailangan. Okay? Dahil bagyuhin yung part ng Bicol region. So ngayon gawin natin guys, background music muna tayo dahil papunta na kami ng port para diretso tayo ng Manila. Okay, let's go. Okay, so finally, nandito na kami guys. Nag-unload na kami ng produkto. So, biyahe na Manila na ako. So, hanggang dito lang muna yung ating adventure. So, maraming salamat sa ating support, sa mga support at sa lahat ng ating manonood, follower, and subscriber natin. So, please subscribe to our YouTube channel. Bye-bye and God bless. Hanggang sa muli. Alright, see you. Da ba da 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 ba da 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 da
da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da da